Hi guys, welcome to my channel. Once again, this is Bisaya Mama Vlog. So for today's video guys, ay pupunta kami doon sa bundok sa may Malagana Highlanders sa may Claveria, Misamis Oriental. So ayan, may kukunin lang kami doon. So video-video din kami pag may time kasi maganda yung mga view dito guys. Sobrang ganda at saka sobrang lamig kasi nagpa-fog dito guys. So ayan, keep on watching lang para makita nyo yung view dito sa lugar namin sa Misamis Oriental. So grabe, sobrang ganda guys. Ang lalapad ng mga lupain dito. So marami kayong makikita na magagandang view, magagandang tanawin. So ayan, keep on watching lang. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and subscribe Bisaya Mama Vlog. And sa gustong magpa-shoutout, just comment down below para may shoutout ko kayo guys. Ayan. So pasensya na po sa aking boses dahil hindi pa rin nawawala yung aking trangkaso. Ayan. So, thank you for watching. Bye. So ayan, finally nakarating na rin kami dito sa aming pinuntahang lugar dito sa Malagana Highlanders sa may Claveria, Misamis Oriental.